makalimutan. Happy Valentine sa mga kinikilig. Sa inyo na yan kung gusto nyong magpadilig. Hey! Para sa isa dyan. Para sa akin? Kita mo to? Nakita ko yun, yung kay Prince of Pine. Nakalason po ba kumain ng tawas? Aksidente kasi ako nakatikit. Tapos natuwa ako sa last. Pasyente ay may nakapagbigay ng tulong. Aayaw ko sa Okay lang ba siya? Ang Shake It Dada ay isang manual Ako ay nagbabalik ko sa mga kasag. Galing kami sa Taiwan. Yan, makita nyo yung mga binili ko. Sa kanyo na makikita yan. Isang vlog na aming ginagawa. Kaya subscribe na kahit pindutin na agad notify para rin yung malagpasan na ating Taiwan haul at food trip doon. Pero sa ngayon, ang parating na ay ang araw ng mga puso. Hindi mga suso ha, mga hayop kayo. Kaya ngayon ang ating versyon ng sulot o sukot ay puso o suso. Para malaman nyo na ang pag-ibig ay dapat sa dibdib. Hindi dibdib, pero ang nasa loob pa ng dibdib na yan ang ating puso. At agad simulan. Yung mga score niyan, sino mananaig? Puso o suso? Shoutout sa mga kabataan dyan. Okay. Manong ulam. Man, man. Nakasimula lang. Suso. Sige, chill lang kayo dyan. Ako na bahala. Ako na. Ganun nga naman ang pag-ibig. Minsan may riding and tandem na manunulot. Hanggang traffic na ako. Violation ka. Baka LCLTO ay lambing. Kulang sa lambing na ako. Pa may ka-intersection ka na iba. Ako, mahirap yan. Salat to, patigasan tayo ng pagat. Ang Valentine's walang ka-date training. Yan, papalakas yan eh. Hindi ka mapagod umuo kasi pag meron ka ng jowa, oo ka lang oo, hindi yan magkakamali. Oo ka lang oo. Kala nyo ha, anong iniisip nyo dyan? Patigasan tayo ng tanga. Ako panalo ko dyan. Sulat! Anong kalmanasan ngayon? Malalaglag no? Wag! Wala na ako ka-date, nasira pa. Mga gusto maging ka-date. At may nagtanong doon ko pilalitan daw ba? Hindi, feel ko nga galit pa yung crew sa akin. Depende. Alam mo yun, kung umaga pa lang, sisimula pa lang sila, baka hindi. Pero kung gabi na, pagod na yung mga yan. Sayang kasi sana nag-ingat na lang kayo. Depende sa manager eh. Pero pwede nyo pakita yan, no? Kasi tinan mo naman, no? Paano nangyari na nalaglag siya ng gano'n? Nga, masyadong mabigat. Okay. Rest in peace. Kaya may dadaling ka sa ka-date mo na mabibigbi. Siyempre, pipicture lang ka dyan, di ba? Ito may ka-date ko, binigyan ako ng dinala na ako pagkain. Mag-practice ka lang ngayon pala, mag-training ka na yung panga mo. Yan, lahat niya gawin mo na. Etong si kumpare lang, yung ginagamit mo ako sa mga mong kahit imahinasyon niya. Problema, hindi kami magkakapareho, kamukha mo lang lagay mo. Nakita ko yun, yung kay Prince of Pad. Alam ko, nagawa ko ng video dati si Prince of Pad, yung regarding sa mga white knights. Ako kasi mismo, hindi ako mahilig sa mga ganon. Pero naitinda ko na meron talagang market para sa mga sinasabi niya. Kasi sa akin, parang, okay. Parang may inulit, parang Tumblr poet style. Pero di naman masama magkalat ng positive sa mundo. Pero naitinda ko yung mga tao, nagkakalat din, nakakupalan sa mundo. Kasi nag-enjoy ako doon. Pero wala mas sa ginagawa niya. Ito kasi issue na ginamit ni Prince of Pad yung photo ni Jello na isang kilalang photographer online. Yung ginagawa niya inspiration, yung asawa niya sa mga ginagawa niya. Ang puting kabalyero, na-miss kita. Kaya ikaw yung nagbabalik muli. Gusto marinig ng mga kababaihan ang kasinungalingan para makapasok sa kanilang sulyapan. Kaya bumili na kayo ng overtake malala ko. Hindi malalagay kayo sa post si Prince of Pad. Ito na iba. Ayun, Valentine's. Wala sa video ginagawa natin. Ayan. Sukot. You're so funny I am. Nung grade 1 ako, sinaksak ko yung classmate ko ng lapis. Nakikita ko naman sa ngiti mo na magaling ka nung bata ka palaga. Ako, huwag mo dadali sa relasyon mo yan ha. Umiyak siya, huwag kang iiyak din. Pwede yun, magka-cancel out. Sulot leche. Okay, pag kailangan takpan yan. Basta sa mga di nakakita niya, di miyembro, dahil mag-member na kayo para meron tayong pan-date. Merong sapot yung kanya kamay. Masyadong matagal nang hindi na bisita. Ayan, tuloy may agaw. Mas kabahan kapag walang bisita. Mas mahirap yun ha. Sukot, Captain Barbell. Bakit niluluto ito? Sinigang. What? Nice. Hindi yan niluluto, parang tinatanggal natin. Okay, never mind. Ang video ng isang bodybuilder. Nakakatawa. Feeling ko inuna niya yung caption tapos binoise over niya kasi sinusundan niya yung bagal nung auto-captioning. Isa nga may isa mabagal nga talaga yung auto-captioning. Ang kanyang dumbbell na binubuhat dahil sa paniniwalang kapag daw ito ay kinain, lalaki ang kanyang muscle. Ito pala yung kinakain kanina nung pangagay. At dito nga, pinapakita pa niya ang kanyang mga rekado. Paano siya nagde-declamation? Nung ako ay may nilalandi, bago niya ako dinampi ang aking... Merong sile, Ay, nasasayangan lang ako dun sa ginamit yung pagkain. May patis, meron ding mga pampalasa. At ayan pa nga, pinapakita niya kung ano ang ginagawa niya bago niya Pero iba to? Sigurado niya, nanililinis niya mabuti yung mga bakal. Para nga naman daw, walang kalawang. Yung utak ko yung kinakalawang dito. At ito, kinuha na niya. Natawa ako sa ano niya. Pagsabi. Ang una niyang ginawa Pakipokpok sa ulo. Pet peeve ko to yung sobrang bagal magsalita. Parang gusto kong saksakin yung loko ko. At Ganon. yan, inilalagay niya ng maayos.
Sinama na rin niya yung maliit na dumbbell at pagkatapos nga, nilagay niya ito ng tubig dahil pakukuluan niya raw ito. Ayon nga, dito sa uploader ng video, dapat daw, kaya hindi masyado malakas. Content lang ba to? May joke bang parating? Wait nga, ikaw na. Ayan na. Paano nga naman pabilis? Mataas sa iron yan. Para sa mga iron deficient, para sa inyo to. Hindi nga, content nga to. Kala ko noong una, nung nilalagay lang sa ganito, para matanggal yung kalawang. Kasi ba meron para mga factory na naglilinis talaga ng mga bakal na kinakalawang. Ay, nasayang yung Ricardo, hayop. Okay, sukot. Para sa isa dyan. Para sa akin? Ano to? Ano yan? Christmas to, di ba? Tinanggal ko. Bakit? Hindi ko na kailangan gumamit nito eh. Bakit? Dahil lahat ng sakit nakuha ko sa'yo. Oh! Woo! Okay, lagay mo sa puso yan. At least sinubukan niya lumandi. Minsan kailangan mo eh. Hindi ka main protagonist, hindi ka main character na wala ka lang gagawin. Ay merong manlalandi sa'yo, merong kakausap sa'yo. Diba? Kailangan mo mag-effort. Kailangan mong subukan pa din. Kaya proud ako sa'yo. The betrayal. Nung sabi niyang isasagad ko, eto na yun! 1/4 ba ng hotdog yan? Ay baka meron sa kabila. Okay lang yun, nasa performance ng Wapol yan. Sarap. Sulat. Laban. Laban. Anong laban? Dairy Queen. Basahan eh. Oh my God, naging tumol. Sinubukan pa niya buhay. May mga relasyon talaga kailangan mo ng bitawan. Bisa wala, di mo na may pagtatanggol yan. Sukot, dahil inuna mo kasi ang akas. Kung dinilaan mo na lang yan, di ba? Di masaya tayo lahat. Happy Valentine's sa mga kinikilig. Sa inyo na yan kung gusto nyong magpadilig. Hey! Ang payo ko sa inyo, huwag kayong magmadali. Bakit? Baka ang katri ay biglang mabali. Anong country? Happy Valentine's din sa mga Asi. Oh, para sa inyo! Hindi ako sa... Nauna ang mga tingil. Mas okay lalapit sa sumisingil, ha? Delikado Ang yan. baygon katul dapat ang inyong bilhin. Hindi ko na maintindihan. Upang kayo ay hindi la- lamugin. Happy Valentine's sa mga naghiwalay. Hindi na kontento kaya inaaway. Pariho lang naman lahat yan ang lasa. Paano mo lalaban, ha? Natikpa mo na ba lahat? Diba? Hey! Happy Valentine's sa mga chismosa. Hey! Laging chismis ang trabaho nila. Yan ang nagpapatibok ng kanilang mga araw. Ang chismis, hindi ang kiss ni Mrs. Pakitip Boom! ang bilhin nyo sa may talipapa at idikit sa inyong bunga. Bungaga! Sabi salamat. So kayo napaparami na yung mga Cebuano memes natin. Bisag on sa on de lejod takalikay. Nakita ko na itong video na to eh. Kalendaryo na nga lang daw ang may date, diba? Hindi yan pwede mangyari. Bakit magkatapat ng pareho araw ang ako 14? Alam mas importante sa 14, 15 sa mga nagtatrabaho dyan. Woo! Copyrighted, no? Pero gusto ko sound effect. Laugh track. Yes, sukot. Pot cream. Tilalunan. Yan ang mas gusto ko kaysa magtalunan kayo mag-asawa. Yayapan kayo. Yan ang dapat ang talunan na pinapayagan ko. Sulat. Next group na Oten. Optional tank for everyone. Everyone's needs. Okay, para at least tama. Okay. Sorry. Makinig. Okay, happy. Yung isa manununtok na yun. Kataibigan. Preventing spread up to help you to prevent the blood from going to the house. By presenting the O10 up to the Sa lahat naman tayo may needs nga. Sa mga e-above dyan, may needs nga na O10. Ayan, pwede nyo na siyang sponsoran bilang kliyente. Pero kung naging panelist ako, ayusin ko lang yung tagline nyo, everyone's needs, ha? Sulat, nga PH Chemistry. Stop sending these questions to our email. Nakakalason po ba kumain ng tawas? Aksidente kasi ako nakatikip. Tapos natuwa ako sa last. Kaya 1-0 mo isang at least kung kakainin mo siya, di ba, na wala siyang deodorant, pero siya putok, at least direkta ka na, dire-diretso na kayo sa katre. Po siya, may natutunan na akong bago. Matututo na pa tayo. Yan ang gusto nila. So kung dahil nakakasama pa rin sa'yo, hindi porket masarap ang lasa ay nakakabuti sa'yo. Na-stuck. Ano yan? Ginagawa nyo? Sa dali ba yan? Nadali kayo sa dali. Pero napanood ko na to. Sige, batake mo. Yo, magaling. Tulungan lang. Ang galing. Inuula kasi kalokohan. Pero gusto ko sa inyo, Sulot, hindi mo na kailangan ng kalandian kung meron ka naman tropa na bubuo ng araw mo to. February 14. Shout out sa inyo mga kapatid dyan. This February 14. Sana yung mga nyo hindi na-reply.
this March. Kasi alam niyo kung Mga na OA. Pakitawagan ngayon gumawa ng pader nyo. Hindi tama ang pagkamasilya, hindi pantay. bakit gusto nga na cheating. Hmm, Kung bibigyan mo ng jawa mo ng bulaklak, pang ino mo na lang sa mga tropa mo. tama. Kasi, Hmm, kami bakit? mga babae, mahilig kami mag-cheat. Charing. Ano? Yung iba lang pala mahilig mag-cheat, syempre ako kontento ako sa isa. 14 ba? Sa February 14, dapat walang date. Dapat yan, inuman. Hindi date. Ba't may Inuman ng inom feelings. pati? Pinatunawan ba ng bato? Papatuyin ka ng bato. Batuhin mo ng bakal. 40. Wow. Para bago lutuin. Oh, sa may mga ano dyan, walang condom dyan. Meron dito sa akin, baka gusto nyo umorder. Akala ko ba gusto nyo gumamit eh. May isa pang free pag dalawa in-order nyo. Siyempre, paano pa kung ano, nasarapan yung jawa mo? Hindi mo ulit nyo yung gagawin nyo. Charing. 14. Oh, shout out din dyan sa mga kabataan na katulad ko na walang kati. Okay lang yun. Yung mga lalabas ng Valentine's, sobrang traffic naman eh. So gawin nyo bago o pagkatapos na. Kung talagang mahal ka niya, wala namang pakialam doon sa mismong araw. Kasi kung masa-stress lang kayo pareho, sira lang din yung alis nyo. Lang kaysa makipag-date. Aanhin pa yung flowers kung malalagpas din naman. Pero ang Kala ko ano yung pa yung flowers, kumaagnas din naman. alak, hindi mawawala. Kumaagnas din yan. naman ang jowa. Malalasing pa tayong lahat. Tama. Kaya kung ako sa inyo, mag-inuman na lang tayo. Tama. Hari- O mainuman kayo ng kadate mo. 14. Huwag mo lalalasingin ha. Bao, gali. Pucha, sulot ka sa akin. Hayop. Ito to. This Sam Rapper made a song about kantonan. Oh! Limutan! Eh! Kainan! Kantunan na habang mainit pa. Oh! Kung bumili sa tindahan, ako ang maghuhugas ng Pinggan! Eh! Ako na bumili ako maghugas. May solo ra. Ako pa magluto niyan ah. Ba't may mura? Gusto ko yung meron siyang solo verse siya. Okay. Appreciated. Bigyan natin 10/10. May adlibs pa talaga. Galing talaga natin. Pagkatarantaduhan, mabilis tayo dyan. At sa kantunan, sulat. Bumili na ng merch natin. Bakit ako naging handa ako sa isang vibe sesh? Kasi meron ako ng ating Bobo merch. Pre-order na kayo sa description at comment section. Ito na ang sagot sa mga naglalakihang braso ng mga chika bebe. Ang Shake It Bebe. Tabi ko na Ang classic Shake to eh. It Bebe ay isang manual device na hindi nangangailangan ng battery. Tama. Kailangan. or Wala ka dito sa kuryente. Shake It Bebe ko. Ito ay Shake It magaan at Bobo. saktong-sakto Ito mas sa iyong mataba. katawan. DBL Madali lang baka itong laban. gamitin. Gusto ko pag Hawakan ng tumutugtog lang. dalawang kamay at simulan ng pagbaba. Okay. Tama. Potek, wala akong maisip na tamang term. Leche, basta up and down movement. Tama, Ano, up and hindi na down. parang kaharap mo lang ang crush Pwede mo dito sa mukha na mo. nanonood daw Nice. sa webcam. Hindi ko alam kung tama Ayoko ba ang na. ginagawa ko, pero ang Sulat. Shake It Bebe. Naku, alam ko naman malalaglag to, no? So hindi pa Valentine, sumakit na ang puso ko sa pinakita nyo. Sukot, di mo kasi pinrito yung bakal mo. Diba? Yung tulad nung kanina. Importante yan. At makinood kasi kayo ng mga tutorial. Kung puno ka, anong klaseng bunga ka? Bungangera. Bungangera. Ah! Call it! Siyempre pag teacher, magaling magsalita, di ba? Sulat na to. Junela. Minemorize mo ba siya ng pabalik? Nice. Paano mo nakakausap mo lahat na nandyan para sumunod sa trip mo? Ang dami-daming tao, walang bumangga sa kanya. Ano ba naman yan? Galing ha? Yan ang isang production scale. Sarad. Salat. Ano gang mo, sir? Sir, binang tanong, anong gang mo, sir? Gang kaibigan lang. Ay, hindi ko nahulaan. So, wala akong marinig. Sino man na... Ano mas maganda? Itong kantang to o yung kantunan? Malaglag ka dyan, sir. Ako magjo-Jonela pose eh. Yung mga gusto ko mga teacher, mga ka-vibe mo lang. Sulat, Filma, your partner today. Hindi ko pa makakalimutan yung ang PhilHealth ha. Ang sabi nila, bayaran na daw yung 20 billion ba o binabayaran na? Pero update na okay na daw sila. Ganyan naman talaga ang buhay mag-asawa. Kasi kailangan kayo lagi mag-usap. Pwede, magkakaroon kayo ng public execution ng inyong dalawa. Sulat, boss cars ng Candelaria. Yung pasyente ay may nakapagbigay ng tulong. Ayaw mo sa okay lang ba siya? Kahit man lang ang pangkain, tutoy. Huwag magsalsal diyan sa loob ng ulo. Ay, kagad
napakabait ng ating katabi. Hayop, panira ka naman ng trip na Nagpapahinga na nga lang siya eh. Nangihina na nga ako, pinagtripan pa ako. Hayop. So what? Worthy opponent. Nakita ko to. Pinost nga pala ni Christine. Same energy nito. Rest in peace sa inyo lahat. Hindi ko lang bakit hindi na lang sila mag-post separately. Alam mo yun, kailangan mo ba ng crudo para mag-post online? O di mag-post ka dalawang magkasunod. Diba? Para bakit kailangan pagsama-samahin natin eh? Basta nasagalit pa si Christine Reyes. Okay na, kayo na din nagkakamali. Galing tabi nyo alam sa... Kayo na magaling sa social media. Nainis pa siya. Just take the L and move on. Wala ka na kailangan paglaban sa amin eh. Pero yung ginawa mo nga, off yun. Titigo! Sukot dahil kabastusan na naman. Free will So kung makita yung mukha nung nag-print eh, ano kayo naramdaman niya? I can feel the disappointment from the way they throw their parang, ito na naman. Mayroon na naman tayong ganito. Leche sulat. Come on, Queen. Alarma. Come on, Queen. Come on, Queen. Kapit lang! Mas matikas pa ang kapit ko kaysa mga ibang relasyon dyan. Si Lupi, sulat dahil hindi naman na-aksidente. Ito, sarap na sana kain ng... Pwede para sa kanya yung kumain ng tawas eh. Ayan, hayop ka. Kalami mga badi. LGBTQ ba yun, mga badi? So hindi niya tinanggal yung yung chan. Dapat di ba tinanggal? Kung sabi kakay... Utay na mo ipa. Wait, so nakakain ka na muna. Kumakain ka ba ng puwet? Pagmahal mo lang. Pagmahal mo yung nagtitinda. Sukot. Andun na tayo tapos sa ating puso o suso. Ito, sukot. Ingat kayo sa mga kadate nyo dyan. Sa mga lalandiin nyo. Siguraduhin nyo muna worth ang effort, worth ang hassle. Laging gumamit ng proteksyon. Huwag aksyon ng aksyon. At gamitin ang ating emosyon. Yun ang ating solusyon. Para hindi madagdagan ng konsumisyon. 14 ba? Like yung video, bili na kayo sa ating merch. Para hindi kayo lamigin sa buwan ng pag-ibig. Paolo Babala.